Ang eksena ay nagsisimula sa nakaraan, na nakatuon kay Yuto Takeda, isang batang nagnanais na maging boksingero sa ilalim ng mahigpit na pagsasanay ni Coach Misaki. Agad na itinatag ang intensidad ng pagsasanay ng hilingin ni Misaki ang dalawampung push-up pamula kay Yuto, na sumunod ng walang pag-aalinlangan. Ang sandaling ito ay naglilingkod bilang isang daan sa pagninilay ni Misaki tungkol sa paglalakbay sa boxing ni Yuto, na minamarkahan ang isang dekada ng kanilang samahan. Naniniwala si Misaki sa pilosopiya na ang pisikal na tibay at lakas ay pangunahing sa tagumpay ng isang boksingero. Binibigyang-diin ang hindi pangkaraniwang regimen ni Yuto ng pagtakbo ng 6 na milya araw-araw, pagkumpleto ng 2000 sit-ups at 1000 push-ups bukod sa iba pang mahihirap na ehersisyo, isang regimen na tila halos hindi makatao para sa isang teenager. Habang nakikipag-ugnayan ang isang reporter kay Coach Misaki, ipinaliwanag ni Misaki ang konsepto ng mga peak ng paglago sa sports at arts, na ipinapakita kung paano ang mga individual ay umuunlad mula sa mabilis na pagbuti sa pagharap sa kanilang mga limitasyon at, sa huli, sa pagharap sa isang pagdecline sa performance. Ang talakayang ito ay humantong sa pagbubunyag ng growth curve ni Yuto, na nakakagulat na nagplaytaw sa loob lamang ng tatlong taon sa ilalim ng pagtuturo ni Misaki na inilalagay siya malayo sa potensyal na maging isang profesional o isang kampiyon. Nagulat ang reporter sa pagtatasa ni Misaki kay Yuto, lalo na ibinigay ang kanyang kasalukuyang reputasyon bilang pinakamalakas na infighter sa kanyang division. Ibinaling ni Misaki ang isang pivotal na sandali na nagbago ng trajectory ni Yuto, isang araw nang dumating si Yuto sa gym na basa mula sa ulan, suot ang isang hospital gown. Ang sandaling ito, na minarkahan ng kahinaan at determinasyon ay sumisimbolo sa isang turning point sa karera ni Yuto kung saan laban sa lahat ng pagkakataon at sa pagtanggi sa kanyang perceived limitations, nagsimula siyang muling isulat ang kanyang kwento. Lipat ang eksena sa kanyang unang araw sa high school. Puno ng excitement at determinasyon Iniisip ni Yuto sa kanyang sarili ang tungkol sa bagong yugto na kanyang sinisimulan. Kinikilala ang mga hamon at oportunidad na naghihintay sa bagong bahagi ng kanyang buhay. Hugot niya ang inspirasyon mula sa kanyang ama, ang kanyang bayani na sumimbolo ng hustisya, nagtatakda ng malalim na halimbawa para sundan ni Yuto. Habang naglalakad si Yuto sa pasilyo ng kanyang bagong eskwelahan, binibigyan tayo ng insight sa mas malawak na konteksto ng pagdadalaga pagbibinata sa pamamagitan ng mga pagmumuni-muni ni Misaki. Ang panahong ito na minarkahan ng transisyon mula pagkabata patungo sa pagtanda ay nagdadala ng halo-halong excitement, uncertainty, at paghahanap ng identidad. Napansin ni Misaki kung paano iba't ibang tao ang nakakaya sa mga pagbabagong ito sa iba't ibang paraan. Ang iba ay gumagawa ng sarili nilang landas na may dedikasyon, ang iba ay sumusunod sa mga pamantayan ng lipunan at ang ilan ay lumalapit sa pambubuli bilang paraan para ilabas ang kanilang pagkabalisa. Pagkatapos, ang naratibo ay tumutuon ng husto sa isang insidente ng pambubuli na nagaganap sa loob ng eskwelahan. Ang isang buli, na naghahangad magpakita ng dominasyon, ay humihini ng pera mula sa isang mas tahimik na kaklase, pinapalala ang sitwasyon sa pisikal na intimidasyon. Subalit, nang ang tensyon ay umabot sa rurok, si Yuto ay nakialam, pisikal na pinigilan ang buli. Ang kanyang pagkakasangkot ay sinalubong ng sorpresa at hindi paniniwala mula sa bully na hindi makagalaw laban sa hawak ni Yuto at mula sa mga estudyanteng nanonood na nakakakilala kay Yuto mula sa kanyang reputasyon sa middle school. Ang mga bulong-bulungan sa mga estudyante ay nagbunyag ng background ni Yuto, ang kanyang ama ay membro ng National Judo Team at si Yuto mismo ay kilala sa boxing. Ang kanyang mga aksyon at paninindigan sa moral ay nagbigay sa kanya ng palayaw na bayani ng hostisya, kahit bago pa man sa high school, isang titulo na tila mas bagay pa ngayon. Ang mga estudyante ay nasa paghanga na pagtanto na mayroong tulad ni Yuto na tumatayo para sa tama na talaga palang umiiral. Samantala, ang bully na nagninit -nit sa galit dahil sa pagtutol ni Yuto, ay nagpa gumamit ng dahas, bigla ang sumuntok at patuloy na inatake si Yuto habang nagmumura, tinatanong ang persepsyon ni Yuto sa kanya at pinapatunayan ang kanyang reputasyon Sa kabila ng agresyon, nanatiling kalmado si Yuto at nang ang bully na ngayon ay hingal na hingal mula sa pagsuntok kay Yuto ay tila naubusan na ng galit, kalmadong kinausap siya ni Yuto. Tinanong niya kung tapos na ba ang bully, sa kanumiti at iminungkahi na dapat nilang iwasan ang ganitong mga tunggalian at sikaping magkasundo para sa natitirang bahagi ng taon sa eskwelahan. Na bigla ang buli sa katatagan at asal ni Yuto. Ramdam ang bigat ng atensyon ng mga nanonood at marahil ang sarili niyang kahihiyan, sinigawan niya ang mga ito, tinatanong ang kanilang mga titig bago mabilis na umalis sa eksena. Iniwan ng kanyang pag-alis ang buong madla, kabilang na si Yuto, sa isang estado ng sorpresa sa biglaang pagbabago ng mga pangyayari. At habang natatapos ang araw sa eskwelahan, ang insidente ay naging paksa ng malawakang diskusyon sa mga estudyante. Umiikot ang mga bulung bulungan at opinyon, marami ang nagpahayag ng paghanga sa call na asal ni Yuto, nagtatanong kung paano magiging kaganapan ang isang harapan sa pagitan niya at ng isa pang kilalang estudyante, na si Kazu. May halong pagkadismaya at respeto sa desisyon ni Yuto, na hindi gumanti ng dahas, may ilang estudyante na nagnanais makita ang buli na matikman ang sarili niyang karma, habang ang iba ay pinahahalagahan ang pagpipigil ni Yuto, at pagunawa sa tunay na kahulugan ng lakas. Samantala ang bully, na hindi makapagpaubaya sa kanyang kahihiyan, nag-aabang para sa tahimik na kaklase, sinabihan ito na sa tingin niya ay tumawa sa kanya kanina nang siya ay mapahiya. Subalit biglang dumating si Yuto, muli, ay nakialam nang ang bully ay malapit ng manghara sa tahimik na estudyante. Ang pag-intervene ni Yuto ay gabay ng kanyang mga prinsipyo, tinatanong ang bully kung ano ang kanyang napapala sa pananakit ng kanyang mga kapwa. Ang bully, na ayaw magmukhang mahina lalo na sa harap ni Yuto, ay sumagot ng may pagtutol. Tinanong niya ang pagkaunawa ni Yuto sa kanyang mga aksyon, hinuhusgahan ang kanyang paniniwala bilang isang uri ng libangan lamang at hinahamon ang moral na estado ni Yuto sa pamamagitan ng pagmamaliit sa kanyang mga tagumpay sa sports. Umiinit ang konfrontasyon ng ang bully, pinapatakbo ng galit, at ang pangangailangan na magpatunay ng kanyang dominasyon, ay pisikal na umatake kay Yuto samantala si Misaki, na nagkukwento sa eksena, ay nagmumuni-muni sa kasalukuyang pagmamaliit sa kapangyarihan ng pagsisikap. Binibigyang diin niya ang isang kritikal na pananaw na hindi lang talento ang nagtatakda ng kakayahan o halaga ng isang tao, ang pagsisikap talaga ang mahalaga, anuman ang natural na kakayahan ng isang tao. Samantala, si Yuto, matatag sa kanyang mga paniniwala, at hindi nagpapaapekto sa agresyon ng bully, ay nagpasyang lumaban ngayon at sa mabilis at malakas na suntok, agad na umikot sa air ang buli na agad nagpawala ng malay sa lupa. Sa isang nakakaantig na pagbabago ng mga pangyayari, ang estudyanteng dating binubuli ay naiwan sa pagkamangha habang si Yuto ay nakialam at iniligtas siya mula sa buli. Ang tanawin ng buli na walang malay sa lupa ay nagtulak sa binuli na estudyante sa realisasyon na ang mga bayani ay totoong umiiral sa tunay na buhay, hindi lang sa mga kwento o pelikula. Ang sandaling ito ay nagmarka ng malalim na pagbabago sa kanyang pananaw, nag-aalok sa kanya ng kislap ng pag-asa at lakas. Habang lumilipat ang eksena, makikita natin si Yuto na naglalakad pa uwi kasama ang estudyanteng pinag-initan ng buli. Ipinahayag ng estudyante ang kanyang pagsisisi sa kanyang kawalan ng kakayahang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang pag-asa kay Yuto para sa proteksyon. Si Yuto, sa kanyang katangian na kababaang loob, ay nagbigay ng katiyakan sa kanya, inilagay ang sisi sa buli, at hinihikayat ang estudyante na makita na wala siyang ginawang anuman upang karapat dapat sa ganitong pagtrato. Lumalaki ang paghanga ng estudyante kay Yuto, habang kinikilala niya ang lakas ni Yuto, ipinahayag ang kanyang sariling damdamin ng kakulangan. Gayunpaman, binaliwala ni Yuto ang ideya ng kanyang pagiging superior, iniya-atributo ang kanyang lakas sa pagsusumikap at pagsasanay kaysa sa likas na talento. Hinikayat niya ang estudyante na nagmumungkahing sa pagsisikap, kahit sino ay maaaring maging malakas. Sa isang naka-inspirasyong kilos, inanyayahan ni Yuto ang estudyante na sumama sa kanya, na nagpapahiwatig ng isang pagbisita sa isang mahalagang lugar at ang lugar ay ibinunyag na ang gym ni Misaki, kung saan nagtetrain si Yuto. Binibigyan tayo ng pananaw sa background ni Coach Misaki, isang retiradong gold medalist na pinili na magbukas ng kanyang gym sa kabila ng alok na mag-coach ng national team. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nahihirapan ang gym na akitin ang mga bagong customer, na ginagawa naman ng pagdating ni Yuto at ng kanyang kaibigan bilang isang kapansin-pansing pangyayari. Ang paunang reaksyon ni Misaki sa pagkakita ng isang bagong mukha ay isa sa pagkagulat at pagiging negosyante na nagpapahayag ng kanyang intensyon na samantalahin ang pagkakataong ito. Ipinakilala naman ni Yuto ang kanyang kaibigan na si Yamaguchi kay Coach Misaki. May kaba at paggalang na sumagot si Yamaguchi at agad namang kinumentuhan ni Misaki ang lakas ng dating dala ng pangalan niya Yamaguchi. Si Misaki, na may biro at seryosong tono, ay nagpahayag ng kanyang paniniwala sa potensyal ni Yamaguchi bilang isang boksingero, na kinikilala ang kanyang sarili bilang isang gold medalist sa Olympics na may kakayahang makakita ng talento. Sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang humor, pinuri niya si Yamaguchi, at hinikayat siya na sumali sa Jin, na nangangako ng malaking diskwento sa membership fee bilang karagdagang insentibo. Nabigla si Yamaguchi sa biglaang kumpiyansa, at suporta mula kay Misaki, at sa alok na ito, Ngunit nahihiya siyang ipahayag na siya ay dumalo lamang para sa isang tour. Sa puntong ito, nalaman ni Yuto ang tungkol sa membership fees, isang detalyeng hindi niya alam dati, na nagdulot ng pagkabigla sa kanya. Si Misaki, gamit ang kanyang natatanging diskarte sa paganyak, ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagsasanay ang potensyal na pagbabalik sa kanyang investment kapag naging champion si Yuto. Sa kabila ng pagkagulat ni Yuto sa gastos ng pag-aaral ng boxing, tinanggap niya ang sitwasyon at agad na bumalik sa kanyang pagsasanay na pinanood naman ni Yamaguchi na puno ng paghanga at inspirasyon. Tinangka ni Coach Misaki na alisin ang takot ni Yamaguchi sa dami ng pagsasanay na ginagawa ni Yuto, sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na si Yuto ay isang special case. Sinasanay niya si Yuto nang mas mahirap kaysa sa karamihan ng profesional na boksingero dahil wala itong natural na talento sa boxing. Sa halip, ang tanging paraan para magkaroon siya ng pagkakataon bilang isang boksingero ay sa pamamagitan ng matinding pagsasanay. Nagulat si Yamaguchi sa pag-amin na ito, hindi makapaniwala na si Yuto, na mukhang napakalakas, ay talagang walang anumang talento. Ipinahayag ni Coach Misaki na habang may limitasyon ang pagsisikap mag-isa, Posible pa rin para sa mga tao na baguhin ang kanilang sarili at maging mas malakas sa pamamagitan ng pagsusumikap. Binigyang-diin niya na bagaman hindi madali ang proseso, ang mahalaga ay ang posibilidad na magbago kung susubukan. Habang pinapanood ni Yamaguchi si Yuto na hinihingal sa kanyang pagsasanay, muling inulit ni Misaki ang alok na 50% na diskwento sa membership fee at ang pangako ng championship belt na nagbigay kay Yamaguchi ng isang bagay na pag-isipan. Pagkatapos ng pagsasanay, habang naglalakad mag-isa sa kalye, pinagnilayan niya Maguchi ang kanyang nakita, ang mga salita ni Misaki, na maaari kang magbago kung susubukan mo. Samantala sa naratibo, binibigyang diin ni Coach Misaki na walang tao ang makakapili ng kanilang mga kakayahan o ang kapaligiran kung saan sila isinilang. Ipinapakita ang iba't ibang kalagayan ng mga tao, ang ilan ay ipinanganak na may pambihirang kakayahan, ang iba sa mga kapaligirang pangarap lang ng iba, at ang ilan ay tila ipinanganak sa gitna ng labanan. Sa pagdating ni Yamaguchi sa kanilang tahanan, ang simpleng pagbati niya sa kanyang ina ay agad sumiklab sa tensyon. Nagtapo ng ina ng ashtray malapit kay Yamaguchi habang tinatanong kung bakit siya umuwi ng huli at hindi makapaniwala na mayroon siyang kaibigan, sinasalamin ang mapait na relasyon sa pagitan nila. Inilarawan ni Yamaguchi ang kanyang ina na nagtatrabaho sa Red Light District at ang kanyang ama na is Small time ay akusa na nang iwan sa kanila na nagsasabi kung paano ang kanyang ina ay nakasalalay lamang sa kanya para sa mga subsidyo ng gobyerno. Nang mungkahiin niya Maguchi ang ideya na magsimula ng boxing bilang isang bagong landas para sa kanya, agad itong tinanggihan ng kanyang ina na may panghahamak, pinatitibay ang naratibo ng kahirapan at pagkakalayo sa loob ng kanilang tahanan. Sa kabilang banda, ang grupo ng bully ay nag-uusap tungkol sa naganap na kumprontasyon pinag-uusapan ang posibilidad na ipadala sila sa Bulldogs bilang isang uri ng hamon. Ang bully, na nagsisinungaling tungkol sa kung paano siya nagtamo ng sugat, ay nagpapakita ng takot at kahihiyan. Samantala, nalaman nila ang tungkol sa isang interesanteng bagong recruit, na tinatawag ang sarili bilang isang knight errant, at nangangarap maging isang world champion boxer, na nagpapahiwatig ng potensyal na bagong kalaban o kakampi. At dito na po natatapos ang yugtong ito. Maraming salamat po. Mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli.